Alang-ala po, ito po marami ako natutulungan sa topo ito. Yung matanda, ang tinda niya lamang sa palengke, ay sa gilid ng kanto. Tinanong ko siya, ma'am, ano po ang tinda niya? Tinda ko lang na sa Nilaga. May asensya doon. Natuwa ako, binigyan ko siya ng 5,000. Okay lang yun. Alam mo ngayon, meron na siyang balot, itlog, at meron na siyang kaprasong soda-soda na nakalagay sa kulay puti, na mura lang yung mga 200 lang ata yun. Natuwa ako sa kanya, butas yun, tinagpiyaw niya pa. Doon nakalagay yung kanyang soda. Natutuwa siya dalawang araw, ang benta niya lang eh, 50 pesos isang gabi. Ngayon po, binigitan na siya 300 hanggang 600 isang gabi. Dahil marami na siyang variety. Nagumisa sa isang itlog, at tatandaan niyo po ito, isang itlog na ganyan lang kalaking lalagyanan niya na nakalagay sa harap ng kanyang tindaan. Na, ito yung kwarto nila sa Maynila, sa ano po ito sa Maynila. Nakalagay lang po nila ang itlog ng matanda. Siyempre maawa ka dahil ang kwento niya sa akin, yung kanyang daw po mga anak, eh hindi na siya nasikaso, wala daw po sa kanyang panahon. Yung puso ko na nabagbag, o ito po yung nang 5,000, hindi ko po kayo kilala. Gusto ko po yan, hindi ko po tayo nagpa-flash, wala po yan. Ito yung true story. So, ngayon nadadaanan ko siya, meron na po siyang malihan, meron na po siyang kaprasong mga konting-konting pang merienda. Nabiro ko siya, o ikaw po rin nagbigay sa akin ng 5,000, ako po ay naanak ko, salamat ikaw. Ito ngayon, bigita ko 600 hanggang 1,000 hanggang 400, gabi-gabi yun. Kaya natutuwa ako. Eh, kasi yung sa balut sa iklog niya, siguro kita niya lang doon 20. Mm-hmm. O, di ba na nakaka-expire? So, okay, mawawala ng pag-asa. Yung konti na sinasabi kong pagkakakitaan, eh, gawin natin. At ang project ko nga po, ito, hindi lang natuloy. 2 years ago, nagkaroon tayo ng pandemic. Meron po kami sa Candaba Pambanga ng mga estudyante na mahigit atang 20 yun. Bibigyan ko sana ng 10,000 pesos ang isa. Ang plano ko po doon, eh, napakasimple. 1,000 bibigyan ko sa kanila. Magtinda ka na lang halimbawa ka ako nanay mo ng trabaho. Magtinda ka na lang ka ako ng ulam. Kalimutan mo na yung marami pa kang ititinda. Ulam na lang, o di ka pa banana cube. Bumili ka na isang kalan. Banana cube, tomato cube. Yung kita sa'yo, paramihin mo lang. Makapag-aaral ka. Pero yun, darating po kami sa panahon ngayon. Kailan hindi ako makakagawa ngayon dahil pandemic tayo. Ayoko po magkaroon ako ng problema. Dahil alam mo, aking kitang tao, wala tayo. Kung nagpapakain ka na, makukulong ka ba eh. Totoo po. Eh, ang gagawin ko po dyan, siguro baka next year na pag nagbukas nila yung eskwelahan, random po yan. Sasama ko kayo. Sige sir, mas maganda. Gagawin ko, sasama ko kayo para makita niyo pinangako. Opo, sige po ngayon, sir. Pag natuluyan, marami tayong ma-expire. Hindi po ang kandidato, pero kung natinibigin po, pero mga kandidato, maluwag-luwag, pamigay may pera mo, tama na niya, para makatulong ka. At ako po, eh, kahit na ganito po ako, hindi po ang kandidato. Tandaan niyo po, hindi ko po kailangan pang kandidato. Tayo po, yung ordinaryong tao lamang na makatutulong sa kapwa. Okay na po yun. Kasi po, God first, nanunod po ang Diyos sa atin. At ang hinihiling ko po sana sa mga mayayaman na talaga namang sobrang na ng konti, teka nga, malapit na rin yung graduate. Kamukha ko ako, baka po din ako 30 taon, di ko alam. Mamay, bigla akong buhanin. Pag hinata ka, wala ka na magagawa kasi that's your time eh. Eh, kung may nakagawa ka ng kabutihan, depend the things. Sunod-sunod po yan. Sunod-sunod po yan. At nagmamalaki po sa museum na kami po ay nagpapakain sa Pulong Gubat every first Friday since 1999. Wow. Ang kumakain po dyan eh, maraming tao. Mm-hmm. Sabi nga po ng iba, eh gamot daw. At sabi naman ng iba, Diyos ko, pag kumain ako dyan, lumalakas ako. Okay yun. Okay. At yun po, nahinto lamang ng pandemic kasi po bawal talaga lumabas at bawal magpakain. At ang akin naman po, eh, pinipilit namin yung matuloy-tuloy at ang pangako ko nga po sa kanila, forever na po yan dahil naumpisan ko since 1999. Isang lamesa lamang. Ang mga patayin mo isang tao na gutom, napakasaya nila. Mm-hmm. Ako minsan naiyak sila dahil pag nag-abot ako ng pagkain sa kanila, tuwa sila, sabi niya, ako salamat at nakakain ko sila. At mandiro po pag-iabang yung puntahan niyo po, mahal na sinyo ng sarino sa Pulong Gubat, Candaba. Ang dahil niyo po bahay pare o hindi maasim. At yung po mahal na Panginoon Diyos sa nandun, eh milagroso. Yung po ang nakaturong sa akin sa pagdarasal ko, na hililing ko, Diyos ko, bigyan mo po ako ng hanap buhay na 24 oras. At bigyan mo po ako ng natutulog ako, kumikita ako. Isa pa, bigyan mo po ako ng tawang Amerikano. Nangyari. That's unbelievable, di ba? Haba na hiniling ko. Lagi mo hihilingin dyan, magka-pere. Nung araw hiniling ko, alam mo kung ano, sana po Diyos ko, mula ng pera. Kasi alam ko pere. Ngayon, nangihilingin mo na lang talaga. That's the way na ako naniniwala talaga sa milagro. Imposible po yun. At ngayon po yung hanap po yun sa American Towing, pag sinerse po yan sa Google, American
Towing Alexandria, Louisiana. Kami po ang may-ari. 22 years na po yan. At nakalagay po yan sa buong mundo. Dahil, alam mo, pag nilagay mo sa Google yan, at illegal ka, makukulong ka. Hindi mo tama. Kaya yan, hindi ko kinahiyan. Totoo eh. Baka mamaya. Pagka hindi totoo, bawal yun. Fraud yun. Kaya po, 22 years na po yan. At tauhan po natin dyan, Amerikano. At pag tinignan niyo po yung website yan, makikita niyo po ako doon. Eh po, picture na yan eh. Panahon pa ng hapong bata pa ako dyan eh. Nakagal ako ng gulong. Hindi ko na po binago. Sobrang ano talaga. Sobrang congrats talaga, sir. Talaga very successful yung ano niya. Kasi talaga naman po, talaga tiga tundo. Kaya hindi ko kinalilimutan ang lugar natin. Saan ka man mapunta? Saan ka man makarating? Huwag mong kalilimutan kung saan ka pinanganak. Ako po ay pinanganak sa Tondo Hermosa. Talagang laki po doon. Nag-aral po ako sa Perfecto. Nag-aral ako sa Emilio. Tama? Pagka talaga ikaw Tigatundo, alam mo talaga, di ba? No, maraming nakikinig sa atin Tigatundo. Kung talaga Tigatundo kayo sa Pitas, pag naglakad ka ng alam, maraming sosya, nakatatakot yun. Kung sa kamatuloy, matigong ka dyan. Alam na nila yun. Pero ngayon po, pinagmamalaki na natutuwa ako. Nakikita ko po pagbabago. May condominium na po, Tondo condominium. Ang lalaki ng pagbabago. Totoo po. Sa kapag hinyatid ka po ng taxi, galing Makati sa Rockwell, pupunta ako ng Tondo. Ay, sige po, sir. Nung araw, punta ako ng Tondo eh. Hindi po ako pwede doon. Tayo man lang po ako. Totoo yan. Totoo po. Diba? Kumbaga tayo mga taga-Tondo, nadidiscriminate kahit pagdating mala sa pagsakay sa taxi. Kahit may pambayad ka nga eh, no? Natatakot sila eh. Hindi na. Tuloy-tuloy na po, sir. Saka napakalabag po. Saka nung araw po, ang hawak ko sa bulsa ko nakaganyan. Ano po, bakit? Hindi ka-Tondo kayo. Hindi na po yan. Napakalulong ako. Saka ako kahit po ako tundo, hindi po ako kinahihiyan dyan. Yan po ay talagang balat natin tigatundo tayo. At salamat din po sa pagbabago ni Yormi dahil siya po ay na. Siya lang po ang nakita ko na may nangyari. Marami ako nakita ang lugar sa buong Pilipinas. 62 taon na ako. Pareho rin itsura. Eh, may depresya. Ayoko na magsalita, baka makulong ako dyan. Ituhanan lang. Kwentuhan lang to. Hindi ko nang binubot si Yorme. Ang gusto ko sana ay mga bagong mananalo, politician talaga, magpagawa ng ospital, libre. Dialysis, libre. Yun din ang plano na talaga sana dapat. Dapat yun ang gawin nila. Then mayroon naman po tayo nakukuha. Pero ano, kung malay natin, i-adapt sana, i-adapt na lang nila. Sinirahin na lang nila. Copy-copy na lang. Para kami. Ako na, umopi ako ng high school ako. Copy na lang nila. Kung ano yung plano ng Isko Moreno.